Hello and kumusta mga kabaleyan? Magandang araw po sa inyong lahat at sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome pong muli sa aking channel. At ang ating video ngayon ay ang ikalawang pagpunta ko sa Maynila nung ako'y nag-a-apply pa papunta dito sa New Zealand bilang isang electrical assistant. Kaya tara na kabaleyan, samahan mo ako ulit sa aking biyahe. At sa mga hindi pa po nakakapanood ng episode 1 nitong ating pag-apply sa New Zealand, nilagay ko po sa taas yung link ng ating episode 1 ng ating 2-day job hunt sa Maynila. Ang dahilan pala ng pagpunta ko dito sa Maynila ay para magsumite ng mga kulang ko pa na requirements. Tatanghali na nung kami makarating sa bus terminal dito sa May Cubao. Kaya dumiretso na ako at naglakad pinakamalapit na sakayan nitong EDSA carousel bus para magpunta sa DMW o Department of Migrant Workers Office para kumuha ng aking OFW Infosheet. At pagkatapos kong makakuha ng aking OFW Infosheet ay sumakay ako ulit ng EDSA carousel bus para magtungo sa agency ng HRD na matatagpuan malapit sa may Pedro Hill Station ng LRT dito sa lungsod ng Maynila. At ngayon ay nandito na tayo sa baba ng Pedro Hill LRT Station. Ang isa sa mga LRT station na tinaguri ang daanan papuntang ibang bansa. Marahil ay isa ito sa mga station kung saan maraming agency na pwedeng mapag-applyan ng mga nagnanais mga ibang bansa. Shoutout sa HRD agency na nagbigay sa akin ng pagkakataon para makapunta dito sa bansa ng New Zealand. Pagkatapos kong may submit yung mga natitira ko pang requirements, ay umuwi na rin ako kaagad. Dito ako sumakay sa 5-star terminal sa May Pasay. Dito ay nadaanan natin yung skyway na nagdurugtong sa North at South Luzon Expressway, kung saan ating matatanaw yung mga nagtataasang building at kagandahan nitong Kalakhang, Maynila.
At pagkatapos nga nating dumaan sa may Skyway, ay dire-diretso na tayo dito sa may North Luzon Expressway. Sa mga nagnanais pumunta dito sa Northern Luzon, ang ating pong biyahe ngayon ay mas mabilis na kumpara sa dati. Ngayon ay meron na kayong pagpipilian kung nais nyong dumaan sa mga expressways. Tihamak mas mabilis ang inyong biyahe kung saan inyong matadaanan itong NLEX o North Luzon Expressway, EasyTex or Subic-Clark-Tarlac Expressway, at ang T-Flex o Tarlac-Pangasinan-La Union Expressway. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. At hanggang dito na lamang po ang ating video. Maraming salamat po muli sa inyong panonood at sana abangan nyo po muli ang aking susunod na video. And please like, share, and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat po muli and God bless. Nagpati tayo dyan sa aking Commander-in-Chief. So alive, make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, can't make